Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Ngayong maga magre-repair tayo ng lalagyan ng baton. Sa kasama ko to na putol. Tingnan nyo, putol. Yan, nasira. Siguro naghabulan sila kaya nasira. Pagbunot niya ng baton, wala. Kape muna tayo. Ito yung gamit ko sa pagre-repair. Yan, naputol. So guys, natanggal ko na yung ito yung nut niya. Tinanggal ko kanina sa lalagyan ng baton. Dito muna tayo sa bahay kasi kape muna tayo guys. Hindi pa ngayon Simulan na tayo guys. So guys, tapos na ang pag-repair natin sa lalagyan ng baton. Like and subscribe na lang for more videos. Thank you!